normal temperature. Ano ba, Rochelle? Hindi ko pa nga rin makuha masyado. Pero sige, tutulungan kita. Sinabi ko siya yung bago kong crush. Nakita ko siya kahapon. Kaso hindi mo... Anak! Andi tayo mamaya. Oo, oh, basta libre mo. Siyempre. Oh, sorry. Dahan-dahan na panisik yun. Sorry na nga, di ba? Papansin ka kasi. Di ba yun siya? Nangungulila na ako sa inyong mga anak. Ang inyong mundo na puno ng pangarap ay nagbago sa isang iglap. Nakabibingi ang katahimikang bumabalot sa silid-aralan na ito. Naglaho na ang inyong mga halakhak na ngayon malamusika na araw-araw kong hinahanap. Unti-unti nang nakalilimutan ng aking puso ang uri ng sayang na darama sa tuwing nakasasagot kayo sa aking mga katanungan na nagdudulot din ng walang katumbas ng ngiti sa inyong mga labi. Sa bawat nagdaang mga oras ay mas lalong umigting ang aking pagnanasa na masaksihang muli ang inyong pagkamausisa sa mga bagay na hindi ninyo maintindihan. Bakit po ba mahalagang malaman natin ang pagkakaiba ng imperialismo at kolonyalismo po? Ngunit, wala ng oras. Tanggap ko ng habang buhay na lamang itong babaunin sa aking alaala. Mga alaalang patuloy na bubusog sa aking puso. Alaala. Kulang ka sa dasal, pre. Paubos na buenas mo. Malas naman, no? Mukhang binigasan mo ng orasyon ng mesa. Parang lahat na lang ng bulsa may harang. Tanggapin mo na kasi, mas magaling na ako sa'yo. Huy, Adoy! Tatlong araw ka nang absenta. Nahanap ka ni ma'am. Oo nga, pre. Nagbigay ng mahabang quiz sa mathematics at English. Zero ka na naman. Bawi ka lang susunod ang matter. Oo, Adoy. Tira mo na. Malas nga kayo. Mas lalo ko mamalasin. Sige, ikaw bahala. Pumasok ka na bukas, Adoy! Di pa uli ang lahat! Mga dagdag sa kamalasan. Malas! Ayoko na! Oh, hetong bayad!
Sa kanya. Masaway kasi yun, eh. Kaya maingay. Kapan si tayo? Nasalibre mo, ha? Pakikita mo na. Yan kasi. Tara na. Dala ko na yung bag mo. Salamat, tara. Nasusunod, Doy. Mag-review ko na. Tamad na ba din po kasi? Adoy! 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 Bonay, bakit po? Buti na lang at ginising niyo ako. Talagang kailangan mong gumising. Tulog ka ng tulog. Kapag nandito ka sa bahay, puro katulog, hindi ka man lang gumagawa ng mga gawain. At pag nasa labas ka, tambay ka ng tambay. Tambay? Huwag mo ko. Nakita ka raw kanina ng ina mo sa bilyaran? Hindi ka ba pumasok kanina? Ilang araw ka na bang di pumapasok? Magsabi ka ng totoo? Tatlo po. Tatlo? Gawin mo na kayang apat, lima, pito, isang linggo, isang buwan o kahit isang taon kang umabsent. Tutan yan naman ang gusto mo, di ba? Di ba? Ito naman talaga ang gusto mo, di ba? Ito ang gusto mo? Ang bagsak lahat ng grado mo? Sorry po, Nay. Ano ba talaga ang problema, Adol? Sinusubukan ko naman pong humabol, kaso hindi talaga ako makasabay. Kung nahihirapan ka, kailangan mong paglaanan ng oras. Kailangan mong umabol. Kailangan paglaanan mo ng tamang panahon, hindi solusyon ang pag-iwas mo sa problema mong yan. Pasensya na po, Nay. Aloy naman. Tayo na lang dalawa sa buhay. Kailangan pong kumayod araw-araw para sa mga bayarin, sa kuryente, tubig, at para sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Buti sana kung buhay pa ang tatay mo. Alam ko, nagkukulang na rin ako sa'yo. Nay, kailangan ko po yata ng pulo. Mali ata yung nagawa ko sa teacher. Samantala, isang ginang ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang isang pampublikong guro na di umano'y ipinahiya ang kanyang anak sa paaralan. Ang nireklamo guro ay Iselinda Benaflor. Ayon sa kwento ni ginang Celia Salazar, ang magulang ng estudyante,
Naganap ang pagpapahiya ng guro sa huling subject nito sa umaga, Martes noong ng araang Linggo. Binatuman noon ng guro ng isang bagay ang kanyang anak dahil sa inis nito. At pinalabas ito ng silid-aralan na naging dahilan upang mapahiya ito sa kapwa niya mag-aral. Ano pa naman yan, ma'am? Mukhang angga naman ho ng kamay niyo para gawin sa bata ang ganong bagay. Hindi niyo na po ba kayang pigilan ang emosyon niyo at tagalan pa ang pasensya kahit ano pa man ang nagawang mali ng bata? Baka nasagad na ang pasensya ng guro, partner. Siguro, ganun ang paraan niya ng pagdisiplina sa mga bata. May mga teacher pa nga na namamalo, di ba? Para disiplinahin ang mga pasaway na estudyante. Siguro pa naman na partner na pagilos ang gobyerno at gumawa ng batas tungkol dito para paguhin na ng kagawaran ng edukasyon ang paraan ng pagdidisiplina sa mga bata. Anyway, bukas po ang aming istasyon para pakinggan ang panit mo, Ma'am Linda Benaflor, kung sakaling nais mo pong iriyak ang inyong salubin tungkol sa reklamong ito. Balita pa lang sa radyo? Nagawa mo yun? Ma'am, pinag-uusapan ka na dito sa lugar natin. Anong plano nyo? Kung ako sa inyo, ma'am, pumunta kayo sa istasyon ng radyo at magpaliwanag. Ma'am! Huwag na. Di na kailangan. Kayo pong bahala. Nagmamalasakit lang naman ako eh. Speaking of previous quarter, sir, mukhang may problema tayo eh. Bakit, sir? Ano po yun? Ito kasi isang estudyante mo, sa section mo, mukhang tinatamad sumagot sa module. Ibinalid, wala man lang kasagot-sagot. Tinatukoy mo, sir. Sir Rosemary, baka ganila? Oh, Teacher Malu, you're here! Tama ka siya nga. Aba, parang tayo ng problema sa batang yan, Sir Limuel. Wala rin sagot. Mas malala ka lang ng konti sa akin, sir. May sagot naman sa module ko, kaso... Kaso ano po, ma'am? Puro drawing ng mga hayop. Eh, hindi naman drawing yung pinapagawa ko. Music yung subject ko, sir. Hindi naman art. Baka pati dun sa drawing mo, kumakanta yung mga hayop? Meh sa mi pucho, como se fuera. Ha, ha, ha. Katawa ka, sir. Besa mi mucho yun, sir. Hindi mesa mi mucho. Hayo mo, sir. Pakinggan mo yun ang paraan. Hindi maaaring puro ganito buong taon. O sige, alis na ako. Maraming pa akong gagawin. Wow, come on! I will follow you. Follow you. Hayo na ko, sir. Puro makakagawa ko. Sir, sana huwag na akong magkantak ng remedial class sa batang yan. Marami pa akong gagawin eh. Sige, sir. Saka, mukhang mas kailangan ko mag-isip ng strategic intervention para kay Mang Taray. Okay, sir? I will follow you.
Follow you wherever you may go. Alam mo, pre, kaya ka siguro di sinasagot ni Tess, eh dahil wala kang trabaho. Kaya ko naman maghanap ng trabaho eh. Kung papayag siya, namagin kami. Pero kung ayaw niya, wala akong magagawa. Marami namang diyang iba eh. Ang gwapo, hindi naghahabol. Ganun tayo eh. Tayo yung hinahabol. Hindi tayo yung maghahabol. Kaya ka pala laging hinahabol ng misis mo pag nakikita ka nakikipag-inuman sa amin. Oh, ito pala si Sir. Si Sir talagang tunay na habulin. So, Sir, dahan ka muna. Isang shot lang. Tagot ng kumpare ko dito. Oh, ba't ako? Pasta muna ako. Pasensya na. Aba, simula na nakapasok ka sa pagtuturo, hindi ka na nakasama sa amin sa inuman. Anyari sa'yo? Wala. Mga kailangan kong unahin. Sige, tuloy na ako. May mga repos kong gagawin eh. At saka, pag kayo nag-inuman dito, bawa yun, di ba? At mag-face mask kayo. Grabe to si Sir, nagbago na. Totoo ba yan, ha? Sabado bukas, pahinga ka naman sa trabaho. Hayaan nyo na. Baguhan sa trabaho eh. Kailangan magpasikat. Halik na sa. Papabili po ako. Alin pong gusto mo, sir? Doon na lang po na yung sakaysa nito. At sakaysa pong kanin. Pabalot na po ako. Isang kanin kayo, sir. Balot. Kumusta na po kayo, sir? Okay naman po ako. Kailan ko po ba kayong makikitang may kasama? Ano bang yun yung sabihin ng kasama? Pasintahan! Asawa! Mahirap, sir, ang nag-iisa sa buhay. Simula nung bata ka, wala man lang akong nakitang kasama mo, sir. Wala pa po yung sa priorities ko. Bumagot teacher pa lang po ako. Kailangan po kong muna mag-ipon para makapagpunta ng sarili bahay. Ayaw ko po kasing bumunang pamilya sa isang rinarentang apartment lamang. Wow! Ang swerte naman, sir, ng mapapangasawa mo. Oh, ito na pong order mo, sir. Magano po ba, Nay? 95 pesos lang po, sir. Pito-change na lang po, Nay. Wow, may maagang pumaskos si Sir. Salamat, Sir. Okay, thank you. O, Nicole, kumusta ka? Okay naman po, sir. Sir, pwede ko ba? Hindi na lang ako magsasawin ng papers sa school. Bakit? Nasaan ba ako magulang mo? Wala na po ako ng nanay, sir. Kami na lang po ng papers ko ang magsasawin. Kaso po may sakit po siya, kaya ako na lang po sa magsasawin ng papers ko. Hindi kasi pwede, anak. Huwag kasi pumasok sa school ang minor de edad. Bakit? Na paano ba ang tatay mo? Ilang araw na po kasi siyang hinika at may arthritis. Hindi po kasi siya tumitigil sa pagpadya kahit gabi na po, kumakalit pa po siya. Sige, ganito na lang anak. Idadaan ko na lang sa inyo yung mga bagong modules sa Lunes. Kapalit na mga sasali mong modules. Para di ka na masyado mag-alala. Ang gawin mo, alagaan mo na lang ang tatay mo. At mag-aral ka lang mabuti para sa iyo at para na rin sa tatay mo. Okay ba yun? Salamat po sir. Ang bait niyo po pala. Wala ka naman anak. Sige na, umuwi ka na. Pakinalap ka na ng tatay mo. Saka mag-iingat ka. Bye-bye!
estudyante mo sa section mo, huwag tinatamad sumagot sa mga module. Ibinalik, wala man lang kasagot-sagot. Salamat po sa impormasyon. Okay, sige. Magandang umaga po. Magandang umaga rin. May kilala po ba kayong Rosemary Bakagan? Abay!
pangalan niya ng apo ko iho. Ano kailangan mo sa kanya? Ako po kasi yung advisor niya sa school. Rosa! Rosa! Nandito po ako sa loob ng bahay, Tay. Ano po yon? Labas ka nga muna rito. May bisita kayo. Sino po, Itay? Oh, sir, kayo po pala. Napasyal po kayo. Gusto ko po sana makausap si Rosemary tungkol sa kanyang pag-aaral. Teka lang po, sir. Asan na ba yung batang yun? Mari! Nasaan ka? Mari! Oh, paano, sir? Iwan ko muna kayo rito. Marami pa akong gagawin sa maisan. Sige po. Maraming salamat po tayo. Ingat po. Nandito na po, sir, si Rosemary. Maaari, bakit ito makausap? Sige po, sir. Dito na lang po kayo maupo, sir. Medyo masiki po kasi sa loob ng bahay. Sige po, Nay. Maraming salamat po. Kumusta ka, anak? Okay naman po, sir. Ano nga palang ginagawa mo? Bago katawagan ng nanay mo kanina? Nasa likod po ako ng bahay. Nagpapakain ng mga alagang tata at manok ni Lolo. Bakit po pala kayo napasyal dito sa amin, sir? Nababahala kasi ako at mga teachers mo tungkol sa pag-aaral mo. Yung mga modules mo, halos lahat walang sagot. Kung meron naman, hindi naman maintindihan ko nung nakasulat. May problema ba, anak? May kailangan ba kayong malaman, anak? Sir, hindi po siya gaanong marunong magbasa at magsulat. Totoo ba yun, anak? Opo, sir. Paano po nangyari yun, Nay Rosa? Nung elementarya po kasi siya, hindi po siya masyadong nakakapaso dala ng layo ng lugar po namin. Kayo po, di mo po siya naalala yan na matuto kahit di po siya masyadong nakakapaso? Pasensya na, sir. Hindi rin po nakapag-aral si Inay. Gustuhin ko man po, sir, natulungan siya. Ngunit hindi rin po ako marunong. Ganun po ba? Pasensya na po. Hindi ko po alam. Sa totoo niyan, sir, sa 7 taon na pag-aaral ng anak ko, kayo pa lamang po ang napadpa dito sa amin. Oo nga po, sir. Sige po, Nay. Rosemary, alis na muna po ako. Parating ko na lang po sa head namin ang sitwasyon nyo. Sir, magmerienda po muna kayo. Huwag na po, Nay. Huwag ka na po mag-abala. Mauna na po ako. Salamat po, sir, sa pagbisita. Maraming salamat po, sir. Oh, hello, pare. Ayun nga pala. Pagkailan nga yun? Bukas? Buti na lang pinaalala mo ako. Sige, sige. Darating ako, ha? Okay, salamat. Salamat, salamat. Sige, pare. Hello, pare. Oo. Pare, pasensya na, ha? Hindi mo na ako sa inyo makakasama bukas. Medyo napout kasi ngayong araw. Kailangan kong pahinga. Kasi sa susunod na araw, ilunas na naman. Oo, pare. Pasensya na ulit, ha? Babawi na lang ako next time. Basta mag-ingat kayo sa biyahe. Okay, sige, pare. Salamat ulit sa pag-intindi, ha? Sige, sige.
Magandang umaga po, Nay Rosa. Rosemary. Nay. Rosemary. Sir, good morning po. Wala po si Nanay. Ba't po kayo bumalik? May naiwan po ba kayo? Meron akong ayaw maiwanan. Ano po yun? Ikaw. Ayaw kitang maiwan. Ha? Hindi ko po maintindihan. Mag-aaral tayo. Okay ba yun? Opo, sir. Opo. Tara. Simula na agad tayo. Sige po. Thank you.
ipapaliwanag sa inyo kung bakit isinulat ni Jose Rizal ang Nolimi Tangere at El Filibusterismo. Adoy! Adoy! Ano mo masasabi mo? Adoy! Ma'am, si Padre Damaso. Hindi ka na naman nakikinig sa klase. Kung hindi ka interesado sa klaseng ito, lumabas ka! Teacher naman? Lumabas ka! Doon ka sa harapan ng classroom. Eh, lumabas! Lalabas lang ng pala. Aba! Nagdadabog pa to! Ano? Ano? Ma'am naman, Reginaldo po. Huwag na nga, Doy. Oh, sir. Nandiyan ka pala. Pasok ka. Pasensya na, Adoy. Sir Reginaldo. Bakit mo ba tinatawag, ma'am? Wala. Kalimutan mo na yun. Oh, tapos mo na ba ayusin yung mga modules ng mga bata? Tapos na po, ma'am. Ma'am, nandito po ako kasi ako na po magkamana ng classroom mo. Naipagpaalam ko na po ito kay Madam Principal. Bakit naman? Mas maganda kaya ang classroom mo kaysa dito? Hindi po ganda ng classroom ang nais ko, kundi ang magagandang alaala na mayroon ang classroom na ito. Naalala niyo po ba, teacher? Magandang araw, ma'am. Umiinip po kami ng paumanhin ni Adoy sa nagawa namin pagkakamali. Opo. Patawad po, Teacher Linda. Hihingi po sana ako ng tulong kasi nangangailangan po si Adoy. Classroom na ito, ma'am, ang naging inspirasyon ko kung bakit pagiging guro ang kinuha ko sa kolehiyo. Kung gayoy, malibot kong pinagkakatiwala sa iyo ang silid-aralan na ito. Wala akong ibang maipapamana sa iyo, kundi ito. Ang eraser na marunong lumipad. Oo nga, pero huwag mo nang tangkaing paliparin yan uli, ha? Salamat po sa lahat, teacher. Salamat din sa iyo, Adoy. At dahil uling araw mo na po ito sa school, sabay na po kitang lumabas sa pinto. Bakit? Ang pagpalabas mo sa akin noon, ang nagturo kung bakit kailangan ko lumabas ng classroom para sa mga bata. Matalinghaga ka na ngayon, ha? Everyone! Teacher Linda, Wenyo, Binaflor. Maligaya!